M? C. Bravo! Nasaan ang W? D. Bravo! Nasaan ang Y? Y. Nasaan ang Y, David? D. Bravo! Nasaan ang C? C. D. Bravo! Nasaan ang T? D. Bravo! Nasaan ang V? Nasaan ang V? Bravo! Nasaan ang J? Nasaan ang J? J. Bravo! Nasaan ang I? I. D. Bravo! Okay, finish. Kuya Store. Kuya Store. Nasaan ang W? W, kuya. There. Nasaan ang R? There. Bravo! No, my toy. Nasaan ang J? My toy. J. Nasaan ang J? My toy. My toy. Nasaan ang J? J. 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 I. Nasaan ang I? I. Bravo! Nasaan ang V? V. V. Nasaan ang W? D. W. Ang Y? Nasaan ang Y? Nasaan ang Y? Nasaan ang Y? R. Goodness. Nasaan ang Y? Y. Y. C. Nasaan ang C? C. Wow! Nasaan ang B? B. And that's a J. J. I. I. Okay, David turn. David turn.